lupa kang yan. Mati ang kasal ko. Kaya matanda ko matibang na ako. Karayati ko. Pagpalang lang mo nilong niya at kami magpapanaw. Ano
magsasahod. Sila sa muklan bangkau mabaya-maya dan makajan. Malukay na ko kay mo kapagsaputan. Malukay na ko reds kapagsaputan. Karul dengan dayang subay na ingin hawabaran ko subay tutuso balik ka na ang kaumatuon pangusihatan pang makajari na lang harumini bisan hiritan oy uyirul dengan dayang pang
matang klaro kaway tagsuratan. Nagangalangan ng lalawag babae rin katan. Mga kuloko makabakang panamupag sulutan. Ahon titikun bisan bukun pilakan. Yaw ko titikun impihan si kaita. Panayam na ko tuli. Darejam, wak nakapaham. Bukun jahan na marukay talako pamakunta kong piyag magiram. Weh bala mo, weh lembit mo. Nabatan sin malayo saya, sinta pada mo. Ikaw na, ninipo kasi
Oo. Magtukod kita sin halonggarin bang yaon-yaon. Naminom kayo. Dragon. Allah. Allah. Kita. Manala ko tayo mahon. Tak kablo amin ni. Oh. Oh. Kaya mo raw. Uy, parayawa! Baka magbatbat! Paya pa kita, barinjam, tanging paglungat. Uy, bang harum ini, di pa maipat. Sambatan sama sinunda kita ini, babal dapat. Sambatasin malayong ikaw, inurang jahat. Batahi huge, sinapal, pagbahog huge. Bangkori pa maglagi koy, urang pansuri. Magkalimbangan. Paglapitan lo kita, magbitwalan. Aksidin. Ay, ada yang bawa. Bos laki dia. Ay, Basta harum ini masih gorong. sapang ya. Kita paggabangan kita magkakari
pangod mo, ako siguro mo. Dayosin katagna mo, ako party mo. Sa dahil sa timang, kamayra, asawa mo. Kundang nahita mo. Bangidado pangod mo, ako siguro mo. Aling ko kayo mo, biya mo. Dangat ruto nangan mo, maray kitang hagtil mo. Hanggang bang sirum mo, way takwanan mo. Budang nahita mo, bang mayra asawa mo. Ako siguro yan, mamaya na kayo. Parayaw-rayaw mo, yung mga panalim. Mga turun maumos, kalo magamos. Asada ismali, banglit na rupangon mo. Siguro makawa mo. Nakaw. Ingat pulungero si Mapentix matukan nyo. Aw dasip niya dito. Kita pulungin alibaba, yang urasin kura. Yang urasin kura. Bunal-bunal. Pangatayan mo, hati ko ismaliin. Panganal mo mga harita magamun. Kalukadura ko maasawa. Umisal ka ba? Maglulukay intakol, maglikat na. Hirid kami na, nagbusta ko taudo niya. Medyon mi na, nag-aaway na. Malano si Kinima, kaptang kinimitoy na. Yato sa upama, bilang magsagi na. Ay mupag natin nga, ko'y nasa maling sama. Maling kati sa binihuwe, asalin ni tagama. Makaw makatikil na, siyari tali ko na. Tingpasin na ko na piyok, ay mo ako na tingapiyok. Piyok. Parerato ni. Koni ko nung. Malagunal. Mangmamaya na bisan ipagkabang malama. Padamin magsagi na kita nyo kapat pakisama. Kalu-kalu naman kung sukod mo makamano. Nantang ko handa, idang ipagkatumtuman. Bayin kaptangan, yan hagitungan, isap, akong-akungan. Bayin lalaugan, bayin katuban, umantagan. Nakakad ba ako si pagbailaman? Pagbailaman. Nangangalan ako. Panganar ko mo kung di pa kayo ko bakat. Ito sa magparking mo lang. Di pa kamo. Kung ako na prada si Biyay pa ka magparking. Magpakasadya kita. Lakariro bagoy ka akong biyahe. Bila. Ya, hundungan, minta, maap, dakuman, pangkori, kata naman. Hilo ko paampunan, dagi isunan, pagkajam-jaman, tingkacin pamaranan. Maraw takawin tuwan, tuloy kita uli na magpalanggungan, na akong takuman, may palalaungan, kita na akong dungan, pagkadwa sila, hakitungan, suway liling-lilingan, tingkacin pamaranan. Paita-ira, kuman ayaw naman ko mag-iman-iman. Pahira sa kamimbangan. Kaya siyempre ramatunya. Dahin sila maling katuni. Tuni. Yaman Kaya ang ko naman. Kaya sa pagkili ng karang kustidyo mo yung
sa Jeno. Oh, may tato. Biyaning iwan siya rin. Madaya mo Daw ni tahas, may nabong inahas. Valentina niya. May napagtaon nito. Iya ulang tutok ko. Mataunin si mo ko kumakaplo. Bisan wala makaplo. Malikatil ka ko. Pera po problema siya dyan. Kita magkaibagod. Tipos ko panayog. Beta matutud. Dahil sila masukod tuni. Ay! Wakal! Baka mo kayo mga tayo mga ulat kung sa tuwi na kung suko. Ay, bako magbiyan tuni. Sabi mo rin may sukod patay. At yan daw ang pagkiro ka. Para yawain pangalan mo. Bisan mo kung wala mo. Matawag di kampong mo. Paurutay na tayo mo. Masukulin kayo mo. Kita mo, kan nasa blog ko. Ang Nakti na magbugtong! Pwede pagtaon ko! Pauyo makatutuli! Ay! Oy! Oho! Siabot! Way na problema. Asa na lang lalo naman. Ulong sama-sama. Boyo mo, kunin mo na. May tautis mali. Bakit makapoyo? May promise yun na. May promise ko kayo, wag ko magkapauyo. Pikaw sing kalagyan mo. Biyahan ako. Tautis mali. Wala bang tunay ako may nagkakuliwa ko yung Mga nagkala ko at kayo mo lang sa... Patawag siya nakaway Sila taka ko. na. Bukod na sindag bus ba hindi ko mapoyong. Bisa rin baboy nagkamatay, mapoyong ko na. Nakita mo. Nag-ingat-ingat sa Jurmi na. Kita Panako. ko, tayo mo rin biyan uyong palom. Oh, Palom ang biyan, palom. alam mo kung siya luto yung palombyong, ba't nang hinubisaw kay mo? Nakita mo. Kaya biyubong isa. Kaya nagyan, pero kung ito na makayong na. Bako uyong mo, itong kamagpularo na ini. Ang magic. Ilandog mo bari ko uyong. Ang magic siya kayo. Ang magic, ang magic. Hoy! Mangintawang rin pang uyong mo, bisan kita, mangibabay sabi kita yung uyong. Bunal, kayo mo ito. Bisan ka makatalos, mag-school ako rin pang uyong mo, hindi ko makahinang. Correct dahil. Hindi ako sa inyo, balik pa rin ako yung baboy ni. Susun, susun. Baka sa rin mo yung puto, mamang doon na uyong mo. Ay, nagpuspun ko uyong mo. Ay, makakangian ang babae mo, May kakangian. suko sa babae. Ay, ay, pagbukay babae ba, kakarewan. Yan. Tag na kumala ko. Huwag ka mo pa ula kangian yung Hoy, babae. hapon na malikan ako po yung mga No. No, ayun naman. Ano? Hindi ako sinakasasin eh. Natutuwa mo dito pata. O dyan, dito pata. Siya na lang. Ito pagdatong na mo. May mali yung himulang buksan dyan. Bianca. Ay, Di mo naman nilo. ang kadyaman day ba siya? Ay! Ako na yung po yung man. Dito rin yung pag-aro nga babae mapakipot. Papata sa mingkay mo, neto sa kawi halukos. Nakunin lukos. Napinting sa puno basnikan. Oh, asa na tayo mo magpagpintingan mo. Pati niya sa ba? Nahulag buksab. Hoy! Kaya mga utang pagpintingan nung dumatong siya napipinting. Oh, Paasaway ko na pinting. na mga kamot Dito eh. inipatay. Help! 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 No! Yung. Hindi ako man-help. Paasaw rin help! Yuro pa mo kumbrad. Pero bro. Yan, dali na katiya, taglatag na ama niya. Ilarayaan. Kapur pa niya. Ina, ina, ulitin mo. Pag-iupan. Ikalang tungkol sa ko kaya. Kaya
Kamusun, tain kaptangan, sa pantuntis tingan, takil bukas akan tangan, pahipuon, tubungan, takil sina ituan, dita jula kulangan, maharus pa mintangasin, magkakarupangan. Kalau harum saja ini, ketiak ulang. Coba tulit lagi isun-isunan. Kalau harum saja ini tulang-tulangan. Kalau. Kakasin yang kulap na. Amurain kawi mo, kantahi palaling mo, baita mapino, maituming kay mo tulit. At kayo magunay ko magpanggakatawang ko baita mabungis ka o. Ah! Baita ko mamang yan maituming ka ako. Ipagsukula mo na makabaita. Wala makita mo may dumi-dumi na.
Amok magulang may tasya mga suwang siya baita mabungis siya. Na, kita mo. Oh, ba't ba sa magtemol ka na siya? Lo, ila. Eh, kung mag-usos di. Oh, may sana ako mo. Sabi, wala kakala ka mo. Bisa niya, nagbabayta ka ako ba itong puliso ko mo? Oh, di ba di? Alamantan ko. Kakad kami alungan na may ko. Sila. Alam ko muna ako ah. Mula ako lang ko yan. Pagkabita mo na, way na prati, muna na ismali, kay Mumina, uli ni ba, halima. Namula-mula yung kayo mo. Oh, luhay-luhayan, mamula-mula. Pagkamakodakon, bangkirun si Bahatun, marayaw pagisun, uli ni niya tuntuni. Magulin na ba kanya-kanya? Tapila ko sinilila mo, uli ni nai kayo mo. Uy, agwa. Inyari ulinan po na niya ito, uli ni na. Amo kung babula upa. Kakuti mahula mong tulan ah. Nabiya, uling ko ah. Ay, tibulong-tibul. Biya ba hindi mo? Ay, lao. Na magulin na kanya ka. Whereon pagsilos, marayaw sa kumpos, ulin suway hilaw si Smari, ulin ni Mahindiro. Mamad bagi isuran, hari dapat susuran, sulayan kutisting ang tuni. Tuni! Alala, ulo ba kayo mo na? Kabog. Oh, jangan kau Ay, suka. temangot, magbapaw. May nga ka sinipag sa sagkubanag. Oh, naapam na ito. Oha. Ako ba lang? Oo. Ah, iro ko ya po ito. Ya po namli lang iro ka ko. Dua, ay, may tanda. Ay, huwag tibak ba? Sa kong kita malang titibak niya. Aula pa si pagsasagkubanag. Ano saan? Iro mo saan? Dua klase. Amo ba? Ulo. Lapal ba yung Banag po ba yan? Ito banag usok. Na po nagbuya, basta banag. O, ilang wasa rin banag? May taong banag O, yung mo. banag pula muli. Ang banag mo. Tama lang, makatali ka. Nakita mo tayo kung magkumingat sila. Kaya kumayat magsagawa lang sa mga ipagsasagaw tungo, may nga ako. Na maamda may tungo yan daya. Pares bali ba sin heart mo. Bangyang kan Pag suban na pinyan siya ang mustak na tungo, mambianaw lang, kumakamula na sa ako. Way na babat. Pataya na! Kan sublang mustak na. Ay, dahil ko, gusto. Nakita mo, bangyan yung tungo yang kan suban mustak na yan. Mag-map ko, Kami yung mustak na sa undayang. Mag-map ka mo, patay mo bang mustak, ito dahil mustak pa lang. Hindi Na. mo kita mustak. Karang mustak pa ko makamulasan. Jag. Ay, kung makarara ka, kung pagdakdak mo sa kayo. Pag-uusikan yung kakultan niya. Teka, ina, iritsak kay Jumina. Simulain, pulma, yuhinain, makina. Maray sila mo ina. Makatudhalaw. Maray na mula. Asal na naglaro na. Karo raman. Karo iniri na makawana. Najatura. Pagkakita nyo, namuntas. Piyawan niya. Mga kita nyo. Bang man, kampiyan, hindi na makawana. Dahil mga Ano ka to niya? Larukan. Smart to kita. Kumalik kita, ba't matuli? Tao. pili mo. Patapo.
bati, libre pagaw, sumapot. Isakit. Kapot na. Di ako makahusoy na muna taliun. Iwan bista-bistahon. Rebli pa pa sa puhon sa pagkuan aon kuri inaon. Berayang! Amoy tanto-tanto sumabong malisto. Tungog bakaw rin diyang kusimbihayan bihayato. Iyatod piyandang ko. Liling-liling ko. Paabayon mo mato. Kumabayari na ako pagkuan kampong muri magbus ko. Na, ang baya tuon. Sarang yate mo. Gua sara isuk Taisun kau mau kalulalu sungang pahin maksud mo Maruin payamu in lima kulinan mo Allah. Auhay. Nagsano. Ikaw kumina, wala problema. Pagkatulad na istarong mo, halimbawa paulin na. Kulina sa muna na sarama, asara agama bara. Kaya ako lang isang. Minadaan. Ano kay rasa si mga panginada. Assalamualaikum. May tao man na si bayan. Natuto. Waalaikumsalam. Natutok sila kakakul. Nalutaw na siya. Uy, balang ko pakaruluto. Uy, nauluto malago. Maremius ka. Setan maray. Natutok naman biyan ko. Ay, mo isa. Ubus na. Oh, Ito na kita. wait. Kita. Pero, nanukaw. Awa. Ako sa bantay sa sindelon mo ayasan. Sa daya sa bini, hindi sara kumatan bang klarong suratan. Hindi dapat ngausanin ulin, waira ka pusan. Na, way pa po simbihan. Nawang ko nag-isuk-isukulin ko kuluan. Ay, ako ang poplot ng benahan. Naulin ko kulo. Isa ka uli na. Galapan taa. Bawa. Aruy Ay, narakaw na. Minaw na lang kaya tutulog. Nakasunog lang na kay puli. Bantay gansangan, dagpos ka uli mo luman. Walang bukya tungtuman, maray panon sila. Kamu sana mamba. Akan nais malilitawan mo rungdungan. Bang isagdain ulinan, di kuraka. O, salang mo no. Hoy, kumusano mo ni Kamo? Nanukas law. Kumusano mo ni Kamo? Nanukas na. Dito lahibag sa tuon na isti ang pugjo. Hehehe. Kumusano mo ni Kamo?
Naglag ko lang po. Para sa Malabo. Uli subay hinando. Ulinan ko habadyo. Pero imalingkat pang gaway, duwa kang nag-aabay. Ibarat pamakay, tidak ko magkahulay. Lupa ko mga ngalay, yasintim duday. Ulit subahe si Sampay, bye-bye. Kwerangi sila tayo rijam, ulinan ko isab laylay. Kwerengnya nagmumusa si Panyak. Nabukun halawas na biyanin pamimi. Basta biyang baros pamimi. Baka pa yung mabukas yung biya ikaw nilang nakatang. Ayan ba ko? Mamuti siya. Napakasanawan ka ba? Habis sararo ko kau. Maka nagbisara kau. Longmusin ka. Sabi niya yung sinabayatod kau. Yes naman kau. Nagwayagan na kau. Pangulin mo kau bunasin. Maray kabus kau. Maraya. Habis ko ang kinatuni. Ikaw yung makarakan. At sa pinila tayo kumumila, kaison mo pa ako. Inkawalosin ka o. Bang kaon ka kumila, matay na ka o rin mo. Bang kaulinan ko, yan delikado. Kamagtali mo klaro, ikaw ay kulinsin, buli ko. Bulin ko. Matinik buhay nila nga. Alo, alam mo kung saan ako rin. Ayad binaha, ayad. Tiyan mong sintaw lang tuon. Alo! Yang batang wintiraw ka na. Sa Jumato. Ayad, baraya. Kamasungkiton mo na katan. Hoy, amaon niya paglanglangan anak ko mo ini. Ibiyang bisaran makulin mo kung magsudlat. Hindi na naman yung nagsudlat. Hindi ba yan rin? Mata no. Ang koneksyon niya marigat pula na sa bintis. Bisan magpangahibangay! Magpapasok natin sa ilulawan, ibangay. Kapag bangay, luwag inalakaw na. Inpurin isampay, urihan mo isablay. Lapayong buhin buhay, sa dali na buhin bahay. Marayong, baka mo rin si Mimay, baka mo rin malapay. Allah! Mas malihiwan ba ako? Uy, ba ako makaibasin niya ni Manok ng Oo! Ay, ibalong iliyak asat niya sa poma! Tulki. Maribulma! Manglakusan. Ay! So Iyak na, asat niya mari! kaginda sa mumani ng bukid. Gamit lang bisa malong ini! Akira. Ay, sabre! Bisa na kinira, lumubak na. Bukod sa mo may bihamat, isa na kinira, lumubak na. Plakil. Texas. Kadar ka. Nalampas mo muna! Dahil ako na umulit kayo! Ilangan din lumubak sila buka. Ako to Hoy! Hindi naman tumabiyak sa saon! Para pa may biyaksa. Kaya na magtabla, nakamamatay na saon! Taliw mo tayo manghud, maro pa yung biyaksa. Hoy! Lunas, ba't na kamamatay na saon? Una, amo na la. Ang piyak takbitauhan.
magpulis yung kako buli na himpulinan mo. Oh, yan to. Katabla bang buli? Kung na ka mamatay na sumibuli yung tulong. Namalubak kita rin ang ulihan. Di ako makaangat yung sinamuan. Huwag sa maganda, huwag na nabuli. Ay naman, nagwento gemang, bukol mo sa inilungso. Pura sinin ako. Bisan kaon magsud, asal dais maliray para ko, piyaga maning tingog. Di pa ako marehaw. Banga ko na usog, lukunat magbantag, lukunat. Nagatod, bihayaon, lumungtod. Paraw na nagkamamay ko. Paraw na indalak kamamay ko at makararapos buwaris walang. Bisan tagausin na, hantang maglaman-laman. Maray kauri magguna, inagi ka, inalaw mo, inbaya, klaro na. Bangkoong hindi na, bang maangkan, matay na. Hoy, makarisala ko yung kamalawang tuwilita. Na, ayan takot tayo mo. Nakamamatay na, umamatay na isa. Maharos pamintangan ng tais ay di pahunungan, habukon karupangan. Bisan takore ulinan bang matay, dua kita magdungan. Berayang! Kita ipagsinus, pagaling baos. Bisan benilo para ko sa kwini, di ako magpalulos. Ikaw makusos, labis to in pulpos, may ngat bangko kumpos. Ya mang dayos-dayos. Uli sugay, ilaos, ulinan ko halilos. Berayang, magmaporin dyan ako nililis mo na, pakirin ko na. Ay, mga magmap ko, mga isang tinang kumakaw na kaulin na kumakaulin. Sabi ato na, magmaporin na. Ala Ano na, pa isang makulin na kita yung kataan? piyata ng tuod ha. Ay, yan ako man, di mo man ako nakaulin na. Aray ko, Ano? Ala. iladog mo. Ay maam. Ay, Wait ah. natang tayo mga tumtuma. Ito tumtum ko. Banguli na rin kakumula na ako. Bukula kumulising kay mo. Idumin ako. Awa, kanya to. Atin ni Rita ko, libot pa rin dilihan. May tambihan paglibot yan. Libutong ko rin di. Atin yan babayari di mali. Saan ka magpako? Pag sa manibutin kayo mo, yan na Ikaw ako. okay na isab. Oh, nakaul na pabuli. Ah, Kaya naman kusura. wait ah. Nabuli ako. Pwede ko na maikimitan na. Pagtangan sa buwan at ay magaputak. Pigilan mo na sagot ko ni Nibia. Kamu arun-arun. Daran na ipaglimot. Ang marina magabuak. Pagkawin pinatang pasok ng usig. Bait na. Palas ko mo rin ang kaya ko siniyan te mahul. Kita maglami-lami, ilikat ko pilmi, nakakala ko ini, hawak ko romini, patumaya si maglami na ako na iluli ni Patinik yung buhay naram. Ikaw, Nanamigpit. ikaw iluli na. Nanatat na. Nanasagaw. Way na pistol mo. Mga ko may mga pistol ba simbolo. Sniper.
Uy, sa pagkatawa mo. Pwede tayo mga Na ikaw ba? Magbago tayo mo ulit mangimi pangatya mo. Di, magdari. Kung masubok kayo mo. Pwede pa nga sumula. Pitin mo yan ang utudukod din kayo nga. Ay, bigyan ako tayo mo, nilino sa buwan. Kamu sinibig kayo nyo kulit kayo na to sa... Kampasamin ka ako niya, naging gano'n, hindi mo gawin, huwag na naman. Tumawad pa ko yung bataon. Nangulinog yung daya mo na o. Pagka kita maluhay na nagpanon-panon, akiran ko tahon na initon. Pagka mo mabuha darang paulinon, wala is mali mga inmiton. Pagkakadaran ka ako kapag sunahan. Pakain patut siya payu-payuhan. Marayaw in plano rin dyan pindahan. Ikaw magbalik ko matulong ko pa nga subuhan. Inti huwag mo malayo, inti kang ianiban malayo na inginian. Panumdum ko kung bang kaway kihatunggaan. Kang kumista-mistahan ka in ginawa mo. Di ako sa pantun, di urupan mo. Pagka ko wala dapat yalang darang mo. Di di nabihawin in pikiran mo. Ayun, pagkatawa na sumula, hindi kilala ko. Pagkakitahan, nasa masuwang, patalo pa mo. Pagkatawa ka, puno, pinarayang, wala nga sumuho. Oh, iniheton, pinapipigil ko. Ate ko es malira sa gantaan. Nagatungod ka hindi iinian. Hindi maikot ako rin tumulan. Bukod barihay ni hindi parasahan. Ate ko sinulan kialanduan. Lagi may panaw pa hapag lumuhay. La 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 la. May nang sadya sa mga panantaan. Ate ko sinulan kialanduan. Pagkain ni Ubuya Turijat, miugat-mugat. Kabalik ka di kaptangan, pantun salawat. Pantun salawat. Pangalbag kung gawala batolong una kaniat. Karang kau magpagtuog pagkuhan abat. Lirirahan inahalan, lalalan. Lalalan. Pagkatugan, atau jumat. Pagpanon kay mo, rejam dang nakamon. Nakaka
nagtaga diriugat maray sabis Pagkalapag dalian pagparayawa Kapantun miya ba mabada ko rijam Bain suara Amunin babae ko makila-kila Ando panjabutasin lapal aula Pagkay tewa pumiw katagan di na mara Ay mo ako lang kusukula Pagpanundugayin kay murang nakasagda Dang nakasagda Di-lala, di-lalan Di-lalalan Di-lay-lay-lay-lay-lalan Lalalan, di-la-lalan-lalalan Tali-talian ang pagparayaw Pagkakaan na naipato ni ako. Biyay na tayo ko kay muyang nagando ang dodayang nagando ang do. Napagkakaon ang bigin, lumayo na yun. Baya Kung nakakautunin nagturo-turo na isak nagturo-turo. Pagkakaon ng pigilan, lumayo-layo. Nangusaha kakaurayang magtuyo-tuyo. Atawa ka sa tuyan, nagturo-turo. Ay, magkakatay mga kako, nakasupa. Ay, saan nakakakawin ako? Ula-ula. Pakula-ula. Imaksudnya ako mula. Mangusaha. Iba-iba. Ay, sabto, minakakya. magalaw mo resab daw magpatukod bumali sa bini tatuin masod Masang pamagago awon ng nangog para na nagtaga biyainin tiyog asal da isab biyayin Batuan ko na imang mga hinusun Yaktulain katangan lapal mustajab Marayoin bisero tahi pasaplog Pagkanatukot daya turi magkahagad Iwi mo na laong panhuan diya at isab Dahil tiwubang marayo makainlab Pagkaroon na karako, kung nagkahagad Namang katulad pa mga maita. Malugayin na kita nyo, nakapagkita. Pagkatulong mo sa hari sa bata, intulakon mo yan, kauman, unot
kubla. Pagkakahuli ng asuimal ko, pinakabigla. At kapit ako mula sa anak, walang mapanino. Pagkakawit malilas kamtangan. Sabay ko ilabang matun kasambungan. Ang naglag nagimumungan. Sirudain nagluko ng nanagpalangan. Gawang ko sa imang watya tumtuman. Ako na'y liin pa uti o tunggianan. Di ako magkaraak sa dinimanuay pagdakon sing kagampungan. Pag-aaron ko kaya tumtuman. Asaray kang natakaw, kaya bibistuhan. In mga kaamtangan inipag na awara-awahang. Asatupan korejami enggeretuhan. Guna sinus pawaristing habana mo yato sambili ka orang kakasihan. Pagkanaon nagmaksud ang pahulaan. Wala ko naginunibeda sinuwa mo kahatihan. Pambyal, Bisan nagtawag na kay mo bedasin wak karurungan. Pagkuan intingok mo sukna-suknaan. Pero pala mo inatin. Pero pa na ba? nagyami ko na ko. Napagkakato mo lang man nagira-hira. Pangmansag salamat ka umura-mura. Pangluanda masuk ka Manila. Ikaw na uno kawin mausaka. Ako na suwan ko yan, nakahati. Ikinahilibo ko na sa pinag-ituralti. Pagkay ko mahal na binabiyag ako, nakula mali. Malis ako, nakuhaan, maaon ng inukumbali. Lalo na. Pamanihil ako mukang magpalarisa. Kalo-kalo ako, tabukon pa security.
sambahayan bang mahalin ko pasusunod sumanyang sadyang. Ay mo tolin, bisara, os-usa. Muna natubos lang ko, bidjak apapata. Bukuin ba ni kaya to, os-usa. Ano, tumapagtalya, kumpas-kumpasa. Pagkaroon nakarak kay mumagpakisa. Imian ko maliswa kulong bang isa-isa. Sampil pa kunisa pagpanaw na karake mus mawaris magpakisa amon pagtons-tons siman pagkasirasa sa imyan ko maliswa kulong bang isa-isa Doridag sayangin Uy na magdindang Dihindang isayang Uy na magdindang Sabatan mo kumuso Magsambahayang Kalo-kalo yung pangarap, di masayang. Pangayo-ngayon sa makurijam ha mga tampat lanang. Bang malakuray kay ni lumanjang-lanjang sa padakot. Inibita yung bato. Pagka namulat ka pakalayuan, sungin atay ko yan magkarukaan. Pagka namulat ka pakalayuan, Pangikat tumang usahain kalagihan Suway mo pain ako mga bisarahan Mag-security kahaka nakuraan At tawag katuniha katindahan Unutun kawin pag-security Ba't kuraha magistain ang kapirikluhan Magagadagad kahaka na kurahan Atawa magdaga kahakatindahan Unutun gawin pag-security Yan. Di ayawan.
Araat magtungkago at naliman ay bandaro landong. Pagpala mo, kitong palong, oh, hapanali. Bukuli ni mga bisarap ni kay mo, Diyan palumbi. Katong palumbi. Unarin tingmong windayo, way nasali. Makaingat ko, magluko, awam hati. Yung pa ko, nagpahinupag ko na nakatong magpahinupag, bang magpangadji. Bakte mo yung tauti, yangi. Pagbalak makaindu yari ako nananahi. Lilalala, lilalala, lilalala. Lilalala. Ako ang tingong buray ni titiwanan ng puti magi. Siyuklan ko yung babae ng nakauwi. Dami siya po kayo. Ay nakato ni Ramagosos, pagkanin nagsudmure na makalaos, mga makalaos. Nabang dimitso, ikaw pa ilubos. Bang tagaw yan naturon, maos-taos. Pagkon ikaw tayo maon, hipong Marcos. Ito makay mo na yan na babayro. Pagkuhanin plano mo ay rapos. Pagkuhan ikaw tayo maon, hipong Marcos. Pagbiyayanin balang mahos-ahos. Intabisto kayo mo na babayro. Pawinigyan ka ko pupuntay mo. Ay naman kaurun ka ako. Nakutulog. Kumusta ka na yan? Plano. Ibalik. Kahunan niya, security mas tatakuso. Yalong-yalong niya, mabuhat. Ang pamaiso. Ang kanalawang kuminainin. Klaro tuon. Bila siya ko mga security bang usog makabog. Malinganin makausos ka kapiling. Imayog kayo. Dapat! Puno ba lumakan makusog? Bila siya ko kumawa. Yung niya, bang tausog. Pagimbaran man ako. Abol makabog. Dalan siya gawa mahanda natuto. Kaya ko lang makali to security ah. Mapalis na ka. Yung makarakan. Sila pa ako, dawagan mo ako. Kaya, Pero gawin man ko, pagkalawang mura yan. Tawang biyado, nangayatong tumon kay mahang may banat ang gato. Lalalal ka kay dati puso. Hoy. Kita nag-isturi, bukod na kalangwi, pagkalahong mo inan. Ikaw na nagagiaw na mo, nakakanto ng gawi. Pagkay sa biyandayan, bukod kami nagbalisan. dalawa lang ko. Hindi og di mahuli ati ko sumundi sa absin mga tauri. Tanda ka na kagani sa wab. Alin mo manakakari, hindi og di mahuli. Yato mo kung dalagog! Yato mo kung dalagog! Ipos ka panay hog! Ang kote ang mataod! Iten na kapag tuod! Inatog! Atog!
masipain pagtug. Natilalalal, lelelalal hati ko siyok na anin tigog. Pagkulili plano, biyaan mo, ijam biatong tumong mo, talo kibaran mo, mataod kaingatan mo pamakay, aon pagsukuron mo, pagwan aon anak baksod kay mo, wakaw na kinuino mo, wapyag kahagad mo, syukranin tingog mo, maralungin umat bang manway na usaha mo, lalalalalalalal, lalalalali kung magkakasapatahe, yan tilo. Wala yan, hindi ko at narakataan. Pagkamanindalungsod, mahal ko to, yari na. Abiyat ko ba? Basa nagpabantu, di man dari mahamu, gampain na kayo. Pang dumagan makusog, pang bihat durag gusto kong maisog. Mata-matan. Nilalasik, mag-security to, niway mangsulan. Pagkakiarobuhan, biyag lakog labuhanin, katutay manguran. Basta kauri akiran, sa kautaoran. Labang hambug-hambugan kuno, ba't mukun kaibugan. Gang kayug-kayugan, makusog lumagan ang biyag lumamugit takaw iban. Lilalalalal, lilalalalal, ikaw kapal nagaran, mamugit takaw iban. Training ba? Training. Imangi marayaw na bihan, patay sa Jakunima. Agaron na, abang ko yan magbanayin, timog mo mag-iuli, biyasing kawaina. Lilo, lila, lolo, lalala. Ay baka, sari kau ha. Intano na tilas, ay nagao magpabihas, bukon lang mo tumakas na way kuskus, mga paras. Bangon day at mintas, apason mo ang langkas,
lang pasawin magpupusas. Ay, way mapakalit ka. Step. Everybody. Sabay lungatan. Sa panton ako'y magagabugatan. Nabanggiyahan ko Yabang na dyan. sa pamakyabagatan. Wajib puray sa pagtaumatan. Sa pagkain tinguglaw na piyapagasan. Di manginguli suway on maramag suratan. Inastari o muli na Ay, uli. pangayoon ko imang kauling batbatan. Ikabay na to kainasan. Dayang ko narayang, dayang narayang. Boko nene ani mo, magbangkilit paso mo. Halto o tiwag mo, yato ipaghihira subyano, hupu-hupu kay mo. Surusin ka ingatan mo, suway tayong kuwan mo. Wajib tutumun mo, inaul pa ba na buhapi apakawani tiwag mo. Dayang ko narayang biya, nasin piano, piano. Kuya, tingnan na. Dayang narayang, dayang ko nairayang, dayang narayang. Pag sinay ka ginisang tuli, ay marakaw buwisan. Uning kalinasan, basta katatasan. Pangangkon kalampasan, itawid hapasan. Uy mo bang yatila sa nadagala, ito'y kapusasan. Yang praktis ang kuwan. Magilas na kung sabihin na, hay imang tingko. Ganyan ko inarayan. Boko na to upang gusto. Pinjam na ba ko inda? Yan to ay rasa na iban. Imang ibya na bidla. Biasa dyan nagtaga. Nagusaha ko al tabihan. Dumugda ba ka tata? Kung kulag lawa-lawa na pamit kurakain, at tulag kalawa. Dayang ko narayang. Dayang narayang. Mabatan ka na, pangtundiyo ka lang na. Basa nagpantong ka, ulong mo bungod buhay ka. Nabimisto tara ka sa magmap, magampun ka. Mga kalayuan ka. Kung kumabihin sana ka umat, magwayaran na ka. Para malis ang bulo. Ayan.
kawan. Basta ko kaya hinuan biyan. Emang ko pagpamahan. Magbangarang kalagyan sa luho. Salamat murah-murahan. Kaya kumula na yan. Kaya ang nalayaw. Akuyak na inatay mo, dugayngin na talin. Kung natawan mo, mga kabagayan. Ako tayo mo, ba't damatay mamurayan, incap naman kay mo. Yan na mo, amunit sa miyat tukya mga mo. Bang magkaluayin ang imukan sa'yo, ingkos ko. Ayan ko na hirayan. Paano nagkamawa na yun? Ayan. Dari kita hari kong, dari kapangong-pangong, ini silang papatung. Lima Juna. Bang magkano magtuloy ikaw isigan sa Ampuni. Naingkog na ko hani. Dari kita haini. Pangitakil kumumpani pinakamuka mo kay tungi. Jayang narayang. Jayang narayang. Ilapalanan, pagpamuhamon, pagkamutilos akon, ako mabaitangon. Bagitagdil kawaon, ako enluon. Inuabasab sila yaon, biya uwaira piyo. Aura. Domo ay kapiyon, bulay bang waturon, siwa-siwain pangon. Domo rin sila yun. Bato, magkailang kong karoon ko yan, baka po isang muina, baka kuin na lihon, kayo mo pa dyan lihon, kayo mo pa dyan yung rumikawayan mo kataan makaon. Dayang ko na lang, dayang ko na lang, dayang ko na lang. Pahapon mata ko mo. ito ni Jumanji pagkalahong kurayan bang maglaban matigisan bang aguin tumali bangan samdasal isuway amon para pangadji Biyato in gusto mo. Biya nasabot-sabot mo. Asubo ko kay mo. Among kalagyan mo yaturigyan ay panganji ulo. Kayang unarayang. Kayang narayang pagkausugot ako. Pagkababay. Naglalatan ka Away, bulukan ang tao. inarong ikaw. Nanon ng tao, kiyoyagan tukaw. Kamaya ka, pagkuhan sila unkaw. Pagka nagbisto ka, naguhan ako na kaw. Kapag kaluahan ka, diyan maasubukaw. Taga-pangiskul ka. Pamaya. Dali na mag-security mo may pang-school. Ayan. Pero Mamaya kapay ko. Beautiful, beautiful. Asal na kaway nun. Una lang ko lang i-score. Graduate grade 4. Ako professor noon. Pinakamodule. Dayang ko na rayang. Dayang ko rayang. 1, 2, 3, 4. Kailangan ng pad. ilaban ko sambatan inilaban matan hanggang sa yanin bang parang sumuratan Amen pagtisan yung pangadji pagtunasan sa may kami isan Amo na yung kalagyan mo. Imadyo-ladyo. Lagot na lang sa atin kita nyo nila. Subanganak sa tupan.
sambil pa kalawakan, muna na, sambil pa kasukan. Yan tumo siya butan, tulay pa ko Inglesan, di murah kasabutan. Mamaya magsuratan, no kinatanistan, dit miwan ramutan. Kaya kung na lang masuka ko, ay improve payukan. Magmabak ko jam. Inramutan tabul-bul ka. Dapat lahi na. Uy, saan rambutan? Ba't lang yan? Rambutan na ikuha. Beda sinamulbulbulan na lang niya. Toso, ba't ang imbis na rin toso? Bulbulan, pungutan. Bahibuhan, simuda. Akan na, janggutan. Paleksunahan ka, Tony Mandong-undong ka, sila pagutay ukaw. Nabang mabayang ka, kinantod ka. Pagka nagpabantog ka, lang mo nag-i-score ka sa television ka. Iningito ka sun ka, pa-Engleson ko sa ka. Ako akayin. Ako hintaw yayaran. Ingat ko isi mo. Law si master na mo biya. Abi ayaw ni lago. Ya kanyaw. Siya ilpagino. Law si master na mo ay bang mungki amo. Bang kunono giro. Maingat bulan. Bangkin humul hapo. Sapi. Guys ko na kuya po. Ano nangaji mo to. Lagun nasim na gusto yan wala. Apo dayahan. Rotate mo. May tamabuto kay pahajion. Tawag na si Mapaji. Pagbato mo rin yan. Pagbato ka mo bisa may story. Balik ka di pa sa Pamato pusulmanan. Anak ko si Mubal putang lahing. Saya mga pagkuya ko tan. Pagkuna ayan yung padyo ko ako na. Bungal te manghuda. Ba't ka yung kasulba na mo ni kong tanan? Di. Ini bisa na kaumasin eh. Kung ko tumulong mo Bisa na lang. sa prangadun niya. Bisa na kong isa eh. Kopyahan mo yun akong tanan. Dalaw ka pagkusun mo sa magmula. Pare najal lang najal. Wala. Najalat ko. Ay hindi makagin ang kaji. Kung ko mo ano dayang. Kaya dalaw nga sin kwampiwa. Wala. Bilang Wala guwan. duminaw ikaw na nga sumukan naman mo. Bisa niya mo may tunat mula. Patay ka bilang guwan. Ay kaya mo na kay school natin school ang kulo. Amoy ni makaputaliak kalkako. Taon na si makaji, usog pa yung nakaji. Oh. Mga ko pihaji dayang. Siyang na siya magbakod-kod sinuko. Indago sa iyo. Ila. Diba, di may kapagsawalitaan pa ko rin dyan. Bulintok bahay waram. Bisa na ko yung bumnal to. Correct time. May tamataw na si mapaji ang mupao. Oo, ano to rayahamban? Sa kalay to yan, si Buto, kita ko doon yung panta niya. Punta ba ito ang samboy. Sabi yung punguta, meron ka, kung nalagos kami. Nakita mo. Baka na bang tao? Sa kalay to yan, yung po si Buto, paamin ni Rasul. Ano ito kamoy rasul daon? Ay, labi sa sabi niya, aula sa Rasul. Bata pa. Ano yung siya mura? Malago na siya. Sabihan ko Oh, doon. nagunar to ah. Sakal ko doon, nakas ko na si Buto. Mayroon sa ano eh. Ikaw rin jam. Pwede nila na ba iabutan? Paway na. Kira-kira sa mo. Naglupos na. Bukon na di biyaon. Bukon na. Nagtamangi ako mo Sabi di. niya magraw-graw kita yung isa ko ay man ko magtiyan ko mangi. May basa ko mura sinakaji. Langgal ko tayo mo di ako mo di buto. Oo. Nagtamangi na pistol na nilibang. Mahal. Kaya na inimi. Wala. May tao sa bang babae sa radyo biyan to eh. Nagmangi ba siya? Saan ako? Bang babae mo yan biyan to. No, iba ka na jalan bisang babae, mga ito ka na jalan pa, yung da sa aton. Sa bang ula aon da. Aon ula babae. Aw na, sabang wala yan. Babae kini tayo. At kumaray bunggawat to. Oy, ikaw maas ba ako mabisa naman yung katilang paapin ka tanda ho. Mga mo sinula. Masya tinula yun. Naray sa ito, kaya ka kayo. Nakita mo. Kaya nula yung makainin, no? Adji babae pa. Adji babae pa, tatay nga pa. Nga mo na to. Ingat na. Nakita mo. Ingatan niya na. Ingatan mo. Adji babae. Kaya na sa mga tanggap ko. Layari ka kapag sa miya tayo na. Nakanilig jama, nakamag-dig-dig sinadji yan.
nagmangi na siya balik. Palinyan ko! Kailangan mo nagbalik yung budget. Huwag na pistol. Sa pistol na diyara, may nasulban. Lamang mo na sa ato. Pakan nalaw ko, naglupos pa ibang mapak yan. Ano kayo masulban? Bira! Okay, bira! Indang suday magsayo, inapal mo limpyo. Asaday sabdayo, dumupa kaniyo. Yan pagkakunting maraka, bagas ka mabunyo. Ako na kayo kapumapon. Bumaat pa kaniyo, magbesara magayo. Awala ko rupok na. Ang pagkaramusta, bukol pa kita-kita, bityam dama ko ina, kita baro dumpa, magmalayo ako inadihan, labang yan sungay sapa, labang yan ikanista, ang salipal taumpa, labang yan butol kasta, ang muraway makatugilanig hamalas, napilpaban tabata, bangin hagdan unuta, jayak unarayang, kaya nabalik ko naghinang dito. Huwag ka siya lagi ng budget. Naman ikaw nagpapasang dito hagdan. Oh, asyo ako. Ah, Na, bumabalay siya may pagsusuwi mga kumsa. Pagsusuwi na ako ba? Oh, amon, pag-iam dito sa ako. oh. Narito na sila nakakain dito sa wala ako nagpansin kanila. Pati pa may kurong lumabos ako sa naginang ako. Ayan. Naginang ako hanggang sila sa aling sakong ko. Sakali, akala yung tausog di sa may pagtumi-tumi. Maupon sa pagsusuwi, nakita magpalungay. Pagka ako nakasinit sila ginang kami hagdan, di mo wag saan hina, nagtuka ako. Pagtawag hina din niya Pilipin, hinulong niya. Loko, hello mother, how are you by this time mother? Lang may problem lang na yan. What's your problem lang ko? Ano nga problema ko, ikaw magtidaw. Aloy. Yan, iba'y tayo na ako, ba ko yung problema? Ako punta pagsisuwi. Ako ba kung nang ilanding niya, ba't talaning na siya kami, hindi mo kumiyakan yung ilanding. Kakakala ko, di halanding mo na, blin na mo rin. Sao sa kami, simple rin. Pag-angat ko mali, ako punta may akan na ako sa ikol. Kung ba ikaw umasin ang pistara. Kaya ako nagpamahak, surprise yun. May akan ako sa ikol ba ito mo? Tumasan matong yan. Pagis tumabay sin. Kapagkat ko, ako punta ang ko kaka. Kaya may sarito, basipos ko. Pagdatong ko, lumingkod. Hoy, pagdatong ko, may lumingkod na ako biyaan. Nagkuhin na may tako nagtawag ka ako. Sin, ito ko nakusaha marayaw. Inadumi na nung kiniwag ko nakusaha. Inadumi na nung ito pa nagkapasang sinagdan. Sinagdan dito, sabay nilutusin niya, mainig katan. Malbul ha, malbul. Inadumi na yung maglalaro si Biya, balos sila Biya, ako nuuuya ang Biya. Arabi, ito ha, tangga lang yan. Ako pit. Ako punta pagsusoy, talusun ta ba? Lungina, nagtanis na yung nabihan. Ang kanta ko lang Yang yung kumisa. biyawe. Nabunga sibon na ko sintauri ha. Simipog na ako, inawa na ako makalawag itungan. Inagin na sintauri, nakusay na ako sinusapan niya kit. Nakusa tangga dito. Tumulong ko ina. Awam. Iyan ko lang ako sa katangga. Ayaw lang ang sinpera ramo tiya ko. Uy, lang magbalik mo to. Uy, inapanyabot ko. Pukulin tangga mangyasaba. Haganda ko na. Amo lang ko, dako ano yung uusinagdan. Muna laki na ako muklambang. Ako, Ah, marami sa lutusin niya, pero ako sa mga balik. well, makulay kulungan na ramo. Bawang-bawang lo kumari. Ay, ako lang yun, kaya parang ako bago ko na. Inawon niya sa ukubgaran. Pangitaan mo ka ako. Haganda na ako sa siyan. Ayan. Dakan ko, bisay na masipangan niya namon. Tiyaw na yan, pero ako sa niyo to'y binagdan. Puri pa. Yes, Mika! Habang tayo mo na sila, Amo na ba? magpatungkol sa kami. Pagkaya mo ko siya kausap mo. Apo ko pang tungkol ko sa ibig kapag sisipag ko sa asawa, ano ba ulit? Pati may tamay, may ka mo manginagdan. Lain awam ba tayo mga Namangi, gato? basta mo rin yung bahay ka sa kapag kuya, dala mo rin yung bahay nyo yan. Ang dami ba yan? O, nabi, ano magtawag na kita.
mereka niyan maingat mag-Hindustan. Yang besar ko di Sir Kal. Ayo kayo sila sa libas. Kabayo, kamapan. Mataod darakan. Abang tunguli dustan. Pamurahan kayo nga tagtuin. Subit-subitan. Kayang kudarang malayusan. Bisan kita naglugat, di naman matapat. Di ko sa'y kasipat, pagkakaon nagpahapat. Nabangaon na paglong, kalo-kalo maipat. Pagka kami nagsukat bang magkalangin dostan, kung kakao maipat. Nakurupok na yan. Praktis ito ang tatan. Wamok kiingatan. Bisan bukol manisan ako bisan bukol pinakan. Natagpuin hulaan. Buwas simbolo sinsulban. Ito ako kasandakan. Aon batak yung pangaswelo ko. Taon lagi imuwan. Lang ko na kulo tayo lang ang patsi. Nagkuntis na ginustan. Madto na mo hulya moral. Nakakawa kumul kawan. Kanya umol kapatan. Namabulingan ko. Dayon ko na raya. Mamakat batak siya makamkam. Gawin na patungo kapatan kayo. Kaling turangingan ko. Uy, may tat. Pangbul kapatan habuli. Napagpabuli daw. Tumabuli, ah. Pang makap palarig. Arig siya. Wala. Kung namapot-puta. Sabi ni. Kaya kumul ka pa na kumul ka wal makarwa ka kumalaw makaminsan ako. Bayo tayo ng bul. Pabiyato sa Sabi ari ba. sa rani. Ba't bang bukong pakilala? Kat Tapos ko. kau, tapil kau. Ba't bang represent? Na makaupat sa kumalang. Sabang ID vaccine. Aw nabukitan na wala sa pagbaksin ni kau. Kung mga kamo, tubiyawin ko sa pagbaksin. Ah! Biyaw. Oo! Ay, Ala, open biyawin pagbaksin wala na mo. daw ka duma daw na Ah, pagbaksin. ikaw magdata si pagbaksin wala na mo. Ay. Kanya-kanya sa kuman. Bunal. Jangan ko magmapaw din wala niyo. Eh, wala na mo yung habot pag, yung haraan pabot pagluluwa ka niya. Aw di ba bud Ano bang ang mga sumud prati at turto? Bulubakan. Aw linutan. Ano yung hagdan na para kayo? Lagi ka mo. Kalangi. Ikaw lang. Ako na. Kalangi. Lustan. Bara kong ta. Kaya to. Makaro ako ah. Ano mo ka pa Kalangan ini. Serukan. Paro-paro je. Lago ko ng gusan. Kaya ang bukon na mga pamilas kay mahulagat ko ah. Karika kistimihi. Karika kistimihi. Balik ka suri-suri. Ay, may kalisuri na kalamog. Iham suri-suri. Oh. Tao ba yung suri? Ay, nalakal mo suri. Lalakala mo siya Hindustan. Kaya kita niwa eh. Continue. Hindi mo, lakala mo may suri sini. Oh, Oo. Ayan ang impultan. Tausawin ko pa ini kay mo. oh, okay. Curi, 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 curi na kabal. Pihili, pihili, pihili na kabal. Aligi-ligi, hay. Aligi-ligi, hay. Aligi-ligi, hay. Tumira, tumira, dimigaya. Napakalaway siya. Kaya tumi-tumiyan. Nakalakit tumi-tumiyan. Na, pagwari ha pangal. Dalawang tao po kayo kailangan at kung isuri na Jill. Nabi atura. Punta ko na. Ikaw na saan? Nakaroon ako. Kainin ka lang ang original. Oo. Namod na mo kayo na malay minustan. Ayan. Kawan pa di sini. Nala. Pagito bagini. Para indo huruf. Isana di sini. Saya orang menyanyi. Saya orang menyanyi. Oh, wala kong gano'n. Na original basta wala kong dyan mo na. Karuhan ko yan mo dyan ang umal ko. Ako na mo na. Oo. Ay,
Ada kulasi. Kemudian aku balik dari kulasi. Kulasi ya. Kemudian orang magkiyaw na. Oh, kaya pemajar. Oh, bayan yung pakil. Nang wala raya-raya, kung magsod pasampayan, pumabag pa ay palayan. Kalo-kalo, bilang kusog kaya, kung magsod pasampayan, di magpapangalaya, ay tunis ang bayan. Kumpas mo. Sa pangalan ka pang pangalan ni Espiritu. Ako makakalap ko sumbong. Pagkaya kita. Nakataas pa siya ng kuwan ini. Buho ini. Okay. Bisan tingog biyasaw. Imagso sa ayaw ko. Dagdag magpapangalay ko biyan basta kinita ko. Pangmaan ko rin magpaho ko rin dyan. Pangmaan, mamaji ko. Andiyan ako. Mahangaron, tara ko. Servisita ko. Dahil ang kita baka karingki ko biyan, mababadayin kasaw. Mababadayin lapaw. Kaya ko na lang diki, tarang makakukaw. Hehehehe. Saan ka na ako kuman? Nangalay ko sa panahon. Pagka kita niyari, magkapangit yawe Balik sa ka mo na dugka ko. paglalong makajari. Lapagote kuni, kamunahin nagagi, mang magsamay magsubli, sangbaya ismali. Ismali mo yun ko na iraya, raya. Pagkalasdas na ko mina. Pakalangki ka. Makakakal, makalangki ka. Biyak ko yan ang ikaw. Di ko marero ka. Ay pagkanima kau. Kanimang lagyan kau. Nagsambong nagbangkil kau. Ismali pangalay na kau. Pansihan tamaan kau. Ay sambayon tapa kau. Da. Dayang ko na rayang. Dayang ko na rayang. Dayang. Sambayon sa kagulit na baboy. Ada. Yan, niya tayo na biyong baboy. Biyak kayo. Yan tayo yung baboy sa dupa biyong kataan. Pangalan to Ismali. Ini katagat ako yung sumbong. Ano yung ako? Naman. Pero di ako kumakal itong sumo. Kumari ako. Hello. Mike, please, Mike. Ayaw na dyan, marungo. Pati itong pasita. Okay. Wala mo kong biyal. Tabla. Namumungin ka huya masita. Ikaw mo tulo lagi ng kamusin bahay ni. O ilo sa biya-biya ako sa lalo. Nakataas lalo. Pangalayan mo na. Kapangalayan sa patasun ta. Atasa. Ako na makulintisyon ko niyan. Kasi mag-isa ko sin kulintin eh. Paiguntan nyo naman hinuhuli ni. Pahinga ni ilaw. Luhul na paigon. Eh, wapay kayo. Ruhul. Bisa na niya luwan mo ni. Ruhul ni mabura nun. Pwede na sa ini. Ay, madyaring puso ka. Ay, puso ka niyan. Papakit Ikaw. Nang nagkukot. Pwede na yun eh. Uy, mamamagkarayawat. Bisan yan na kakuling ilaw. Yan, sisan niya sa. Pwede ang balus po tuwa. Iwan mo ka magpangkot pa niya. Maraming kaya tula. Uy, kahit bingit. Pangalay na. Ina mo. Daog parat. Napangalay mo ko. Napangalay mo ko na kukulang. Ako ni, nabilig
maglilingkod bihan. May sa sila na kitang pangalan ko lang. Ari, ano to karuro? Diba ba? Ang bata-bata yan. Madamit kita. Inamaha mabungis. Oh, no. Hindi ko ano to ka pandayo. Ay, bata-bata yan. Mga mabungis sila mo. Sa bayo. Pero sa luwa. Puli ka, oh. Nangalay, hikim ng mapa. Yan. Bisanin pangalay, bubaba-baba. Wala na ka po. Halupa, dayang nangingita. Nagdurumol sa onsin pata-pata. Marayaw nagpost lang kuring ama nila. Yan. Pagkakita, naglanggal kalaki ko na mabuha. Asam na ka ni pamilas. Pagkakita, magkampong lang mag-asya. Pagkain Kanisa sila mawag yun, yari kita. Ay maindantong mo ka na magbuha-buha. Ubus na ka o tumaas na yang ubus ka umaba. Kaya tumtuman, tanakaw na yang sinta o kota. Ay man, inatay mo ka na mangdada. Okay, tubihan. Ikaw yan, humarap ko to ng taot na. Lamuta ko rin tutukutan. Kaya tumtuman, takaw-taos, suwain ka. Ayaw mayan, kurayan ka, kobra. Pakita, maas bata. Isang katawaran. Lalalal. Di ba katawaran mo? Ibang gaya daw ang pupulaan. Pangalay na kao. Sintang tunggunya kataan, kita kao. Katusong may rating kapus na kao. Yan. Hindi ha Philippine District, Mindanao. Sa Milpa, Hula, Arab. Yan, babalang ito yan. Sindil, nag-request lang ko, iba papakil. Na, imurangkat na. Basta sila lalong ko, inagordil. Masimbol mo to ni. Kumanta na kao, sinta utongkil. Inabok, inibali niya, turupon-dupon. Day para insimang bayeway na ipon. Takaw yan, chor, may na, hatura-turon. Mereka utagawa na naman ko ng wayroon. Wow! Lilalalululul, lilalalal. Lilalalululul, lilalalal. Lilalalilililil, way na lulul mo. Way na lulul. Ha? May tapiutos ni Rumon. Masang suko yan. Ewa. Eko magpasimbihan. Aw! Nautay ko na ni pagyaw niya Paji. Masang ikuto yan. Kaantay ko na ni pagyaw niya Paji. Pati naman ba? Oh, badyo ako bang? Kana ko badyo. Wala karasan. Atay mangod, nakayarap pangalay. Kaya ito unggong-unggay ng alay. Ay, nagpalakay, bakit pangalay ka? Pagbako biya ba yan? Isa makalaka. Pasibuan niya. Manasipa na to. Oo, rin laro ni pagyano. Badyo na ako, ma. Hindi ko sabi ni Magda naman pamakay. Tingnan lang. Yung kunjungan dyan. Daon tayo niyan. Itong patan. Tingnan lang. Malulan lang. Sini kaway siyo. Apo, sini ka apo. Yakawa ko ba? Masuwi na dyan ka. Kabulawan saon. Saan na ako si Bulawan niya? Yung kainin ba yung kapatid? Mga kumakahaw na.
Sa Pikulakuri. Oh, wala raw dyan ka na tuto, kayo na pagpadya ka. Bumok. Bang sabi mo, kayo mo pwede. Wala sa blong ito lang ba? Ay na magpatisan ka maulog sa biyahan. Isa na nahulog, bako ni Pandi. Ay na magbutang baso ba yan? Ari niya lari ko lang magkagad. Nang lalaki ang biyahin. Dito ay nasabi ko rin na Ininikuan, matay mo ngo, map ka mo. Ikatalo mo uno, siya ba di magot, parang gusto na. Among dua pikit-pikit, katasi minikit ko na ko pikit. Dua mastik, dua may tiban, dua takok marang, dua takok tup. Katay, sin magpipikit-pikit na kamo. Sa bangiripan dyan di mikit, mahulog ini. Hindi may kakamusin yan nagkasanggol. Anak ko pisita. Doon mapasilupin. Di mahulog, may naman dyan na. Anak ko. Pagtiwalan. May naman ang ikuan pa dyan na. Ay, wala pa sa mulo. Kunsi, ay, hindi na mo. Step number 1. Ay,
isa kambihan ng usaha. Marami pa pangunukan. Bisa ka maminuin na kasal, mga layra ko. Kaitang niya, kuya. Kuya, ako nakapangalabihan doon para sa akin. Umok, kali ko tukli umok. Uy, baka kaya ko yan. Yan ka pang. Palyang tawa. Ito pansin pa. Magkiaon na kita nyo. Dara na ni pagsakit na yan. Ay, ikaw maglinga sa palisagang po. Mga dapat karo. Nagpito rin ka mo. Pila? Hindi mo na saan. Ako yung nawito, no? Bigla na nga. Wala ismaler ko nag-busy mo din eh. Online dyan. Online mo yun eh. Ang kanina niya mabaho, mang-online. Kanda brand ng boss ito na ito kayo sanin ang on. Ano kayo ni parakay mo nagpandi. Ito kayo ni ang on. Kita mo do kayo ni parakay mo.